Hi, Ana. Hello, hi DJ Lala. Ayan. Good evening sa iyo, Ana. Dear, dara-diretso na tayong dalawa. Anong problema ni Ana at napatawag sa usapang LDR? Actually, I have my boyfriend ako. Mhm. So, I have boyfriend. So, that was year 2015. Mhm. So, by that time, naghiwalay kami. Actually, nakipaghiwalay siya. Actually, naging kami ng 2015, nakipaghiwalay siya ng 2016. Kasi ang vision niya is marami pa daw siyang gagawin sa buhay niya. So, hindi pa siya ready. So, at that time, I waited for him for almost 1 year. So, nagbalikan kami. So, nagbalikan kami. After that, hanggang ngayon, kami na. So, 3 months ago, nag-propose siya sa akin. So, he Wow, is already now my congratulations. fiancé. Yes. Opo. Ngayon, pero kasi nung naging kami pa po before, nung naging boyfriend ko pa po siya before is, um, nakakasama ko na po siya. So, yun, nakakasama ko siya and then at that time, um, medyo ang akala ko po before is parang tuloy-tuloy na. So, yun, since he is now my fiancé now already, so may problem lang ako, DJ Lala. Since na nakakasama ko siya, then we are planning to get married next year. So, my question ako is, dun kasi ako nakikituloy sa dun, minsan po kasi I have may schedule po kasi kami niyan. So ako po, while we busy at work, so every weekend po kasi, ang schedule namin is sa bahay po namin, sa side ko po, sa parents ko, din sa side niya is sa parents niya. So every weekend po namin ginagawa yun. So medyo naguguluhan lang po kasi ako, DJ Lala, kasi siguro uunahin ko po yung about po sa aming dalawa. Kasi ang nangyayari po kasi, minsan hindi na po namin naiiwasan na mag-away kami. Um, Nag-aaway kami kasi ang daming bagay eh. Ang daming bagay na pinag-aawayan eh. Pero minsan hindi naman namin po pinapatagal. Pero ah, dumadating pa rin po talaga sa point na minsan nag-argue kami na may mga iba-ibang dahilan, iba-ibang bagay. Pero minsan po, hindi naman po namin talaga tinitake serious yung ganun. So, ang problem ko po kasi is parang, parang sa sarili ko na po kasi siguro po hindi ko po maintindihan baka po kasi yung palagi po namin ginagawa na routine is parang siguro po nananawa ako. Hindi ko po kasi naiintindihan eh kung ganun po yung feeling ko. Um, mahal ko po yung fiancé ko, sobrang mahal ko po yun. At alam ko po na mahal din po niya ako. Then, at the time po kasi, since na nakasama ko po siya year 2015, yung boyfriend ko pa po siya, I have yung parents po niya, is yung father niya is sobrang bait. And then yung mother niya is medyo hindi lang din po ako okay kasi nung habang tumatagal, nakikilala ko yung attitude. So, mabait naman po somehow, pero may time lang po talaga na parang naiirita po ako sa attitude niya. Siguro po minsan parang nagiging pabebe po yung dating. Siguro kasi dahil nga housewife lang siya. No, Then yung no, no. father Wait, niya wait, is wait, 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 whoa, professional. whoa, whoa, wait. Balik natin ang onte, ha? Ano? Medyo pabebe yung nanay niya kasi housewife lang siya. I'm sorry, yes, housewife siya. Yes, sa bahay lang siya. Oh, what do you So, mean about it? Ano nga yun. yung problema kung housewife lang siya? Ah, Paano siya naging pabebe? I know, hindi naman sa parang pabebe yung dating, pero That's the may exact times po word na kasi na ginamit mo, parang, pabebe.
May attitude. O, ano pa? Ano ba yung mga pinagsasabi mo? Kasi kanina pa ako naghahanap ng concrete na dahilan kung bakit ka namumblema. Wala pa kasi akong makita. Yung sinasabi mo about your relationship with your guy, ang occasional na pag-aaway ate, kasama talaga yan sa isang relasyon. Kung nananawa ka sa routine na meron kayo, baguhin mo. Huwag kayong magsama sa loob ng isang linggo. That's a different one to take it. Different routine. Ate, you are planning to be with this guy for the rest of your life. You said yes nung tinanong niyang, will you marry me? Ate, ito na talaga yung kalalagyan mo. This is a routine already. That's gonna be every day of your lives together. So, kung ngayon pa lang, hindi pa kayo lumalagay sa tahimik, nagsasawa ka na, what more pa pag kinasal kayong dalawa? Yeah, siguro kasi kaya medyo hindi rin po ako, parang hindi po ako ganun kakomportable dun sa mami niya is may nangyari po kasi that time is parang nabastusan lang po ako sa side ko kasi nung ako po yung lumapit sa fiancé ko noon, since boyfriend ko po siya that time. Pumunta po ako sa bahay nila, then para ang dating po kasi sa akin noon is parang hindi na ako naging welcome noon kasi nalaman nila na wala na kami. So, nasaktan po ako sa sitwasyon na yun, pero nilakasan ko lang po talaga yung loob ko noon eh. No, wala akong After naiintindihan, po nun, ate. Wala na akong naiintindihan. Nagbalikan na kayo at all at lahat eh. Kumbaga, itong kinagagalit mo sa nanay niya, yung mga panahong wala na kayo? 2016? hindi po, inaano ko po, kinukwento ko po sa inyo yung dati pong nangyari. Oo nga. I mean, yung Tumagal po kinagagalit kasi mo sa nga, akin yung kinagagalit mo nga doon sa nanay niya ay nung nangyari na ng 2016. Ate, technically kasi break kayo. Tapos yung nakipag-break sa'yo, yung lalaki. Sabi ko sa nung lalaki, Yeah. he's not yet ready. Ate, anak yun ng nanay niya. So kahit anong gawin mo, kahit gaano ka pa kabait before, kakampihan niya, anak niya. Yung side na kukunin niya, yung sa anak niya. So wag kang ikaw yung naging attitude eh. Huwag kang mag-expect na i-welcome ka niya with open arms kung alam niya nga kailangan niyang iside or kailangan niyang pumanig sa anak niya. Parang nanay mo din yun eh. Papanig din naman yung nanay mo sa iyo eh. Hindi naman sa kanya, ikaw yung anak eh. Yeah, oo. Paano ka ba nabastusan? Ano Actually bang kasi, ginawa? Pinagbagsakan ka ba ng pinto? Nung pumasok ka ba sa loob? Sinabi ba sa yung lumabas ka? Nung pinaghandaan ka ba ng tinapay? May kagat na? Ano? hindi naman ganon, pero parang iba lang yung, parang nag-iiba yung treat. So parang naging iba siguro yung tono ng pananalita niya. Parang ganon, iba sa naging kami pa nun at nung nalaman nilang break na kami at that time. So siguro iba lang yung pakaramdam ko nun, pero nasaktan talaga ako nun. Ate, I want Nasabi you ko to keep in mind, wala na kasi kayo, ate. So, parang technically, yung nanay nung jowa mo, nag-iisip kung bakit ka nandun, wala na nga kayo. Yung anak niya, ask for space kasi hindi pa ready. You came to their house, tapos sa panahong wala na kayo at alam nilang wala na kayo. So, syempre, 'di ba, yung awkwardness natanggapin ka. Syempre, siguro yung nanay niya hindi din alam i-aakto sa harapan mo. Kasi syempre, wala na kayo. Ayaw niya mangiilam, ayaw niya mag-get in between anything. Hindi sa cold, ate. Awkward kasi. Gets mo ko? Awkward na wala na kayong dalawa, andun ka pa sa bahay nila. So, syempre, awkward te. Iba yun sa cold, iba yun sa masama yung treatment sa'yo na awkwardan lang sila. So, mag-move forward na tayo into 2018. Anong problema mo sa magiging future mother-in-law mo? Minsan kasi, pag nandun ako sa bahay nila, minsan, iba lang, parang naiibahan lang ako dun sa mabait naman siya, DJ Lala. Maasikaso naman siyang nanay sa amin. Pero kasi parang sa side ko kasi, parang yung fiancé ko, parang walang, kumaga andun pa rin siya na nakasandal pa rin siya sa parents niya. Kumaga parang hindi ko maintindihan kung ready ba talaga siya na magbukod kami or
yun, medyo naguguluhan Paanong ako kasi nakasandal? minsan, for example, minsan, yun, sa bahay nila, hindi ko alam, DJ Lala, siguro ano talaga, siguro hindi ko masabi kung kaya ba talaga ng fiancé ko na mag-get married na or mag-settle kaming dalawa. Kasi lumaki po kasi siya na parang family oriented po eh. So ako kasi lumaki po kasi ako na parang naging independent po ako. Pero sa parents pa rin po ako eh. Andito pa rin pala ako sa side ng parents ko. Pero sa Hindi side ko independent ngayon, tawag sa nun, side diyan ka pa ko, sa magulang mo. Ang independent, ate, wala ka sa magulang mo. yun. So, ang ano ko po kasi doon, ngayon po kasi, na-hurt lang ako kasi parang hindi po kasi, parang nararamdaman ko po kasi na parang yung nanay niya is parang hindi ako ganun katanggap. May ganung may ganung feeling po kasi ako eh. Oo nga, Hindi te. ko po Kasi, alam bakit puro parang, purong nararamdaman ko po pakiramdam yun. ko, purong palagay ko. Bigyan mo ko ng concrete, te, na pangyayari to prove your assumption, te. Assumption lang kasi to eh. Hearsay, kumbaga. Mga salitang walang basihan. Give me an example that your future mother-in-law made you feel like hindi ka welcome sa pamilya niya. Sige, bigyan mo ko ng example kasi te nakakatulog ka na sa kanila eh. 'Di ba? Nakakatulog yung Yeah, asawa mo oo. sa iyo o yung teka lang, you let me speak so that you would understand kung ano yung tinatanong ko. Kasi every time na magtatanong ako sa iyo, nagkukuwento ka na eh. Yung mga kwento mo te base lang sa nararamdaman mo. So it's giving me an impression na ate parang ikaw lang talaga yata ang hindi sure sa pagpapakasal ninyong dalawa. Parang ikaw yata yung ayaw, te. Hindi yung asawa mo, hindi yung future mother-in-law mo, ikaw ang ayaw. Parang you are giving me the impression na you are making excuses for this wedding not to continue, not to push through. Kasi feeling ko, Ana, right now, ikaw yung hindi handa, hindi sila. So give me a concrete example that led you to the impression na hindi ka welcome sa future mother-in-law mo. Anong nagsabi? Anong ginawa niya para maramdaman mo yan? Anong ginawa niya para maisip mo yan? Kasi ikaw na nagsabi parang nanay siya sa inyo eh. So, ano to? Contradicting eh. For example po, naliligo ako. Kapag nag-uusap po kami ng fiancé ko, ang akala niya, nagsisigawan kami. Then maririnig ko na sinasabi niya na, nag-aaway ba kayo? Kumaga parang ganon. Oo, hindi ba kayo Ganun dating natutuwa sa akin. Parang nun? dating sa akin, parang, para kasi pong pero hindi po kami nagsisigawan noon. Ganun lang po talaga kami. Parang dating kasi sa akin, parang nangingialam po siya. Tinanong lang Tas, kayo sa kung truth, nag-aaway parang ba kayo. Tapos ang sabihin mo sa kanya, nangingiilam siya. Tinanay siya eh. Siyempre, kahit papano, dahil bahay nila yon, nakakahiya naman sa inyo, 'di ba? Kung malakas yung boses ninyo, sorry. Napalakas yung boses ninyo eh. 'Di ba? Narinig niya eh. Hindi niya gustong marinig pero narinig niya. Kaya nagtanong siya kung okay lang kayo. Concern ang tawag doon, te. Hindi siya nangingiilam. Why are you giving me this impression that you don't want to be in that family? Ano bang gusto mo to begin with, Ana? Gusto mo ba na humiwalay na lang kayo ng jowa mo? Ng bahay? Gusto mo ba na before kayo ikasal, nakabukod na kayong dalawa? Kasi basically, you are giving me this impression na ayaw mong makisama sa kanila. Kasi sa tingin mo or assumption mo, yun yung keyword dito eh, nag-a-assume ka kasi. Assumption mo na hindi ka welcome kahit welcome ka naman. Nagiging nanay lang siya, te. I cannot see anything wrong sa ginagawa ni nanay. Nagtanong lang kung nag-aaway ba kayo, nangingiilam na siya. Ano bang gusto mo? Humiwalay kayo ng bahay? actually kasi, kumuha na kami ng sarili naming bahay. So, okay naman sa kanila.
Pero kasi parang nakikita ko na yung fiancé ko is parang hindi pa niya kaya na ah, iwan yung parents niya. So parang for me kasi parang baka mamaya ginagawa niya Bakit lang tinanong mo for ba me. siya? Kasi Kung ready ka na naiyak bang ako. lumipat? Ready ka na bang humiwalay sa mga magulang mo? Ready ka na bang magsulo? Tinanong mo ba siya? Sinabi mo niya ba sa'yo ah, bluntly na ayoko pa eh, parang ayoko pang iwan sila mama, parang di pa ako ready? Sinabi niya ba yun sa'yo? Kasi ate, tinanong ka niya ng will you Actually, marry me eh. hindi siya nagsabi sa akin noon. Pero sa nakikita ko yung pag-aalaga niya sa parents niya. Ate, alam mo, ito Yun. na lang Ana, no? Una, maging masaya ka na lang na family-oriented yung boyfriend mo. He is bound to be a good father and a good husband to you. Because nag-lead by example yung mga magulang niya. You can see it. He's a family guy. So doon palang magiging confident ka na kapag kayong dalawa nagkaroon ng pamilya, he will treat your family just like how he treats his own family, yung nanay niya at tatay niya. So be happy about it. If hindi mo siya natanong kung hindi ba siya ready, huwag kang mag-assume. Don't put words into his mouth. Huwag kang mag-interpret in behalf of him. Ate, kasi ngayon pa lang Ana, yung observations mo off. For some reason, you see bad in good things. You see negativity in things that are actually positive. There's something wrong with how you view people. There's something wrong about how you judge other people. Gets mo ko, Ana? Kasi walang mali kay Kaya nga kuya po eh. parang, Oo, yeah. walang mali kay kuya. So, take some time, Ana, if I were you, to initialize, to think, or contemplate kung ready ka na bang magkaroon ng pamilya. Kung ready ka na bang i-embrace yung pagkatao ng jowa mo. Kasi what I can see right now, sabihin man natin na masyadong mama's boy yung jowa mo, sabihin man natin na masyado siyang umasa sa mga parents niya kasi minahal siya ng sobra-sobra at alam niya yung alagang bahay. That's not a bad thing eh. Kumbaga kung ganun siya mag-care sa mga magulang niya, ganun siya mag-care sa pamilya niya, that should be a good thing. Kasi papasok kayo sa pagpapamilya, ibig sabihin, he understands kung paano mag-alaga ng pamilya. Alam niya kung ano yung feeling ng nasa loob ng bahay. Alam niya yung feeling of being at home. So alam niya din kung paano gumawa at magparamdam na nasa bahay siya. That's a good thing. Good quality ng husband. Yeah. Pero for some parang, reason, yun nga po. you're seeing something negative about it. Yun nga po ang problema, DJ Lala. Baka po kasi talaga ako po yung may problema. Yeah, I'm telling you, you are. You have an issue na I don't know why. Wala namang mali eh. You are creating an issue out of thin air. Akala ko naman maltreated ka by your mother-in-law or future mother-in-law. You were not. You were welcomed with open arms. Tinanggap ang inyong relationship with open arms. She is even concerned kung nag-aaway kayong dalawa, kung nagkakataasan kayo ng boses. She was even concerned about that. So I don't see any reason as to why you should hate her or think na siya ay pabebe or think na siya ay may attitude. She doesn't have Baka any. siguro She po is talaga being a na masyado lang bamang. ako naging sensitive. No, hindi ka masyadong naging sensitive. You are insensitive, Ana. Hindi ka sensitive. You are insensitive. Insensitive ka sa nararamdaman ng iba kasi you're only focused sa nararamdaman mo. Which is an indicator na maybe you should reflect muna sa sarili mo if this is what you want in your life. Getting married is a big decision, Ana, kasi you are not only marrying your husband, you are marrying your husband's family. Pinapakasalan mo din yung pamilya niya. Tinatanggap mo din yung pamilya niya bilang pamilya mo. And if you will be that judgmental, I don't think magiging okay kayo. Baka ma-misinterpret mo lahat ng ginagawa niya, lahat ng pag-guide niya sa inyo, lahat ng mga paalala niya sa inyo, matake mo as a pagalit, matake mo as sermon, hindi as a form of guidance. And that's just wrong, Ana. I don't know if this is cold feet. Alam mo yung tinatawag na cold feet?
Alam mo yung wala naman talagang problema, wala naman talagang issue, but then again, the feeling of having your own family, the feeling of settling down, parang nagra-rumble yung tiyan mo na, am I ready for this? Ako ba handa na dito? Actually, yun nga po yung sabi niya po sa akin eh. Baka daw po kasi ako yung hindi handa. Hindi ka nga ba handa? Isn't this what you wanted? Spend your whole life with this guy, a man you love, a man you think you can build a future with? Tandaan mo, Ana, before you said yes, think of the reasons why you did. Kung bakit mo kinonsider saying yes. Aside from the fact that you love this guy, try to remind yourself why you love this guy. Kung bakit naging okay sa yung setup na nakikitulog siya sa inyo, bakit sa iyo naging okay yung setup na nakikitulog ka sa kanya. Think of the times na naramdaman mong nanay sa'yo yung nanay niya. Think of the times na naramdaman mo na he is ready sa paningin mo bilang husband and bilang good father sa magiging anak ninyo. Concentrate on that. Kasi right now, your cold feet is giving you the wrong impression about the good things na nangyayari sa inyong dalawa. Kapag may mga moments sa buhay mo na hindi mo alam kung ready ka na, try to ask yourself, bakit nga ba ako nag-say yes? Ano nga ba yung meron sa boyfriend ko ngayon? Kaya sinabi ko nang walang kamukat-mukat, walang kaabog-abog, oo. I'm ready to be your wife. I'm ready to marry you. Name the date. I'll be there. Try to describe your future husband sa akin, Ana. In positive words. Try mo siyang i-describe sa akin. Actually kasi, DJ Lana, mabait po talaga kasi yun. And Mabait then? po siya, maalalahanin, maalaga, masikaso. Yun. See? Those are the traits of a good husband, a good father. And obviously, he's a hard worker. Yeah. Good to his Actually, parents. masipag po talaga Oo. yun. Mabuti sa nanay niya, mabuti sa tatay niya. May kapatid ba siya? Meron po siyang kapatid. Mabuti siyang kapatid. Ginagampanan niya Yes. yung trabaho niya sa'yo bilang boyfriend. Magalang sa mga magulang mo. May respeto. Those are Yes, good qualities of actually, a guy. He is almost perfect for me. Pero, minsan kasi nag-aaway lang kami. Ate, Minsan normal mabilis ako yun. Ate, Nasasaktan kasama ako. yun. Kasama yun sa pagmamahal. Kasama yun sa relationship. Kaya ka nasasaktan kasi you are not ready to accept. You are not ready to embrace na meron kayong mga differences that you just have to adjust to. Hindi sa lahat ng whims mo, hindi sa lahat ng mga needs mo, hindi sa lahat ng pagkakataon, yung iyo yung iisipin niya. Yung mga gusto mo, pangangailangan mo, yung direksyon na gusto mong puntahan. You also have to submit to your husband. Yun yung nasa vow, ate, nasasambitin mo sa simbahan. Na magpapasailalim ka sa iyong asawa, yun ang kasal. So you have to convince yourself. You have to prepare yourself to adjust. Kasama sa relationship, ate, yung disagreement. Kasama dyan yung conflict. Kung ang relationship ay walang conflict, wala yung disagreement, it won't grow. Kasi yan yung window eh. Yan yung platform sa growth ng relationship, yung disagreement. Gigets mo ko, Ana? Yes. Hindi Yes, sa lahat Gigi ng Lana. pagkakataon na susundin ka, hindi sa lahat ng pagkakataon pag umiyak ka, ikaw yung tama. Hindi sa lahat ng pagkakataon kapag nagmuryot ka, pagbibigyan ka. Kailangan kahit papaano intindihin mo both sides. Before ka mag-react, before ka mag-assume, try to listen to your husband. Try to understand your husband. Try to understand the situation before you react. Yan yung papasukin mong mundo. Yan ang mundo ng pag-aasawa. Actually, DJ Lara, parang may mali nga po akong ginawa. Kasi Dahil? sinabi ko po sa kanya na
Sabi ko po sa kanya, naiinis po ako sa mami niya. Naiinis ako sa kapatid niya. No, wala ako naiintindihan. Actually, parang meron po akong nagawa. Hindi ko alam kung tama na sinabi ko sa kanya. Naiinis ako sa mami niya. Naiinis ako sa kapatid niya. Siguro yun yung mga bagay na nakikita ko kapag kasama sila. Siguro yun yung mga bagay na naiirita ako, naiinis ako. Yun. Alam mo, Ana, I Nasabi would ko sa understand kanya yun. that if buntis ka. Kung buntis ka, maintindihan kita. It must be your hormones working up. It must be your hormones changing your emotions, making you ultra sensitive and at the same time ultra insensitive. I will understand if you are pregnant. Pero if you are not, stop being too immature about things. Kailangan mong mag-adjust. Kailangan yung makisama. Kung paano siya nakikisama sa pamilya mo, kailangan mong gawin yung same thing sa pamilya niya. Sa tingin mo, wala siyang comments about your family? Sa tingin mo, yung family mo, perfect na perfect for him? Meron siya mga hindi gusto. Pero unlike you, he doesn't act up on it. Hindi siya nag-attitude about it. Kasi alam niya sa sarili niya yung pinapasok niya. Na kapag minahal ka niya, kapag pinakasalan ka niya, papakasalan at mamahalin niya yung pamilya mo. So do the same thing for him. Marami din siyang ayaw. I guarantee you, Ana, marami din niyang hanas sa pamilya mo. Pero hindi niya ipinaparating yun sa'yo. Kasi mahal ka niya. Alam ko. Ayaw ka niyang saktan. So wag mong gawin yun sa kanya. Pamilya niya yun eh. Nanay niya yun, kapatid niya yun. May mga bagay siguro na hindi mo magugustuhan, pero isipin mo na lang, Ana, hindi naman kayo habang buhay nasa ilalim ng bubong nila. All you need ay makisama muna habang nandiyan pa kayo. Bahay nila yun. They can do whatever they want to do. It's their house. Kayo ang makikisama, hindi sila. Nanay niya makikisama sa'yo, that's impossible. Ikaw ang makisama sa kanya. Unang-una sa lahat, mas matanda siya sa'yo. Pangalawa, nanay yan ang asawa mo. Kahit anong mangyari, ikaw ang makikisama. Ikaw ang mag-a-adjust. Role mo yon bilang asawa at bilang daughter-in-law. Gets mo ko? Yeah. Stop crying about everything. It's a good thing na meron kayong mga pamilyang looking after you guys. Meron kayong mga pamilyang ready suportahan yung mga decisions nyo in life. Meron kayong mga pamilya na concerned about sa pinagdadaanan ninyong dalawa. Marami dyan, magpapakasal lang, hindi pa inaatenan ng nanay at tatay nila. That's how dysfunctional their relationship with their family is. Pero yung kayo, yung inyo, they are supportive all the way. Maybe sometimes ultra hands-on, but then again, it's a good thing, not a bad one. So stop being immature about it. It's just cold feet. Natatakot ka lang sa papasukin mo, but I'm telling you, Ana, it's a good thing. Gets mo ko? Yeah. Stop being a baby, Ana. Yes. You're old enough to get married. You have a great guy with you. Meron siyang great family background. Maganda yung pamilya niya. Ibig sabihin na kaya niyang mag-handle ng family. I think you are too from a good family, Ana. You have two families to accept you, to be with you, to guide you guys sa bagong journey ng buhay ninyo. This is the moment that you should be happy, not crying. You should be looking forward to exciting things, not scared. Huwag kayong mag-alala, meron kayong mga veterano pagdating sa buhay mag-asawa to guide you guys. So do not be afraid. Hindi lahat ng mga pagkakataon, hindi Sinasabi lahat ng nga po mangyayari sa buhay ninyong mag-asawa, mapaplan ninyong dalawa. There are unexpected things that can happen. Pero ang maganda sa inyo, you have 2 or 4 good set of brains to talk things out with you, to help you through it. So stop being a baby about it and accept na ito na yung pamilya ko. Dalawa sila. They are different, they are unique, may mga different silang attitude, may mga different silang behavior, but that's just human. Yun lang talaga ang aspect ng human. May mga kanya-kanya tayong ugali. Lahat tayo may ugali, Ana. You have to, I have mine.
Kumbaga, yung ugali natin ganyan, kahit ba magkakaiba yan, kung meron tayong same goal, and that is to create a harmonious and perfect environment for a new family like yours and your future husband, then that's okay. Things will sort themselves out. Hindi mo kailangan planuhin ng lahat. Just try to stop Ano po assuming ba? things. Ano po bang gagawin ko? Kasi parang I feel guilty. Say sorry. Say sorry to your future husband. I'm so sorry for what I've said. I'm so sorry for the way I acted. Siguro ito lang yung pakiramdam kapag ikakasal ka na. There are a lot of things in my head. I know na I shouldn't have said things, pero nasabi ko na sila, and the only thing I can do now is to say sorry and own up to it. I just want you to know na mahal kita. Kung papakasalan kita, papakasalan ko din yung pamilya mo. No matter how different we are, no matter our differences may be, I'm ready to accept it. I'm ready to embrace it. Kasi mahal kita. The reason I said yes, because you are everything I could ever ask for sa isang lalaking makakasama ko sa habang buhay. And if accepting your family along with you means I get to be with you forever, then I do so. Then gagawin ko yon just to be with you. I'm so sorry, I'm not perfect, I'll never be. May mga pagkakamali ako. And siguro ito nga talaga yung pagiging pag-aasawa. Learning things about each other that we've never known before. At dahil mag-asawa na tayo, we need to learn how to accept it, how to change it, how to adjust it. Hanggang dun sa setup na stable na tayo. Gets mo ko, Ana? Entitled kang magkamali. That I know. But you have to own up to your mistake. And you have to promise yourself you won't do it again. And you will try to accept his family. Kahit gaano man sila ka-weirdo para sa'yo, kung gaano man sila ka, sabihin natin, different para sa'yo, you have to accept them. Kasi your husband is trying his best to accept yours. Your family ain't perfect, but your husband is accepting it with open arms. So do the same thing sa pamilya niya. Gets mo ko? Yes. Now, if you wanna say something sa yes. future husband mo without but, without maybes, without if, just tell something to your future husband. I don't care if it's sorry. I don't care if it's thank you. I don't care if it's I love you. Just say something to him. From this moment forward, stop assuming things. Say something to your husband. Talk to him. I-practice mo na yan, yung pakikipag-usap sa asawa mo. Kasi everything na nasa isip mo na connected sa kanya, isipin mo, Ana, affected siya. So kung mahal mo siya, sasabihin mo yun sa kanya. But, pag-iisipan mo muna yun ng mabuti kung masasaktan mo siya. So kung meron kang gustong sabihin dito sa asawa mo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Maybe, I'm sorry kasi kung minsan parang pakiramdam mo nagiging masama ako. Minsan may ugali ako na pilit mong iniintindi kasi mahal mo ako. Sa lahat ng bagay, nakikita ko na ako yun, iniintindi mo ako kahit lagi ko sinasabi na hindi mo ako naiintindihan. Kasi, siguro kasi, naghahanap lang ako ng oras mo. Kasi alam kong busy ka lagi. Kasi alam ko naman na para sa ating dalawa yun. I'm sorry kasi kung nasabi ko yun. Kasi yun siguro talaga yung kasi yun ang nararamdaman ko. Naiinis ako. Nagagalit ako. Nayayamot ako pero
sinasabi ko, I mean it, pero I'm sorry. Sorry kasi alam kong masakit para sa'yo yun. Alam kong pakiramdam mong napapagitnaan ka ngayon, pero ayoko na sanang isipin mo ngayon na may pipiliin ka. Ayoko nun. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Siguro nagiging immature talaga ako eh. I'm sorry sa lahat. Sobrang napakabuti mong anak. Napakabuti mong girlfriend sa akin noon. Alam ko hindi tayo perfect eh. Hindi naman naging perfect yung relationship natin before. Alam ko yung mga shortcoming ka nun, pero tinanggap kita. Umuo ako. Dahil alam kong mahal kita. Siguro kasi kailangan ko lang mag-adjust pa. Kasi ikakasal na nga tayo. Nagpaplano na tayo para sa ating dalawa. Siguro kasi nabibigla pa ako ngayon. Papasensya mo ako sa lahat ng naging ugali ko sa'yo. Sobrang deserve mo yung mga taong nagmamahal sa'yo. At sa parents mo, nakita ko kung gaano sila ka-alaga sa'yo. Simula nung mga kinukwento nila. Nung bata ka at ngayon na lumaki ka, kinukwento nila na mabuti kang Hoy, te, mensahe lang. Ginawa mo ng nobela. I-wrap up mo na, Ana. I mean, kumbaga kung ano lang yung gusto mong sabihin sa kanya, kumbaga in a short manner lang. Wag naman yung buo namang buhay niya. Simula ng pagkabata. Ganun. Yeah. Sige, simula ng pagkabata mo hanggang ngayon. Yun, maalaga sila sa'yo. Ako masasabi ko na sobrang naging mabuting magulang sila sa'yo. Kaya maswerte ka kasi alam mo yan, ako galing ako sa broken family eh. Kaya siguro ako ganito ka-emotional. Nasabi nga ni DJ Lala, masyado akong insensitive. So, yun. Sana sa pagkita natin ulit, sunduin mo ako sa work. Mag-usap tayo. And masabi ko sa'yo personally yung mga gusto ko sabihin. Yun lang, DJ Lala. Stop being immature, Ana. You are about to be a wife and you are about to be a mother kapag 1 or years after you get married. So, stop being immature. Stop thinking about your own feelings and start thinking about yung feelings ng mga taong nagmamahal sa'yo at minamahal mo. Kasi sometimes, or most of the time, hindi porket ginusto mo, hindi porket yun yung alam mong tama, yun na yun, Ana. You have to consider the feelings of other people around you, okay? Maraming salamat sa pagtawag, Ana, ha? DJ Lala. Oo. Thank you very much, Ana, for sharing your story. Thank Sige, you. sige. Thank you so much. Okay, bye.